Magandang gabi po mga kaibigan. Dito tayo ngayon sa Bicol Isarog Terminal dito po sa Cubao EDSA. Code L, bus number 82, sakay na rin po tayo. Sana po mag-enjoy kayo sa panonood ng aking biyahe. Samahan niyo po ako sa aking biyahe pauwi po ng Bicol sa Albay po sa Pulangi. Ito po makikita niyo po yung mga bus ng Bicol Isarog, yung Piña Francia. Meron din po ditong St. Jude na ordinary po pero magandang bus po yan. Tapos po yung Pintados na biyahe po ng Visayas at saka po yung RSL. Pero wala na po ako nakitang RSL pero pinag-isa na po lahat ng bus company na ito. Isa na lang po yung may-ari. Ang akin po palang pamasahe mga kaibigan ay 1,400 mula po rito sa Cubao papunta po ng Pulangi sa Albay. Bali flexible po yung upuan kaya medyo po mahal pero magandang at least komportable po tayo sa haba po ng biyahe. Kaya yun po yung pinili kong upuan tsaka yung bus po na sasakyan ko po pauwi po ng Pulangi. Makikita nyo rin po rito mga kaibigan yung bago po nilang mga bus, yung Volvo tapos po yung Scania. Yun po sabi po ng nakausap ko pong driver, bali 36 units daw po yung bagong darating na mga bus. Ito po nga po pala mga kaibigan yung unang stopover po dito po sa Lucena. Ito po yung McDonald's, dito po yan sa may City Hall po ng bagong tayong City Hall po ng Lucena City dito po sa Quezon. Mas maganda po yung stopover nila kasi sa McDo talaga namang masarap yung pagkain tsaka safety po talaga. Alam natin na malinis tsaka masarap. Mas okay po yung stopover nila dito mga lods. Kaya maganda po sumakay dito po sa Bicol Isarog. Andito na rin mga lods yung iba-ibang bus na galing po ng Bicol tapos pauwi po ng Bicol. Talagang dito sila humihinto. Di ko lang po alam kung sa day trip kung dito rin po ang hinto kasi syempre City Hall to eh. Kumbaga maraming nakapark dito tapos maraming pumupunta. Baka sa gabi lang talaga sila humihinto rito mga lods. Pero di ko lang po sigurado talaga kung dito rin yung hintuan o stopover pag may day trip po. Kaya di ko pa kasi nasubukan yung day trip dito po sa Bicol Isarog tsaka sa Piña Francia. Ito po mga kaibigan, makikita nyo po yung bagong tayong City Hall dito po sa Lucena City. Bagong bago pa to mga kaibigan, kaya maganda pa po siya tingnan. Ay parating pang isang bus mga lods. Bicol Isarog to, galing Bicol. Ito po mga kaibigan, nandito na po tayo ngayon sa may Bitukang Manok. Bali dito po yan sa baba kasi sa taas bawal po yung malalaking sasakyan katulad po nitong bus, mga trucks. Kaya ang dumadaan lang po dun sa taas mga maliliit na sasakyan, 4 wheels po, tapos mga SUV ganyan, mga motor. Dun po ako dumadaan kasi mas mabilis tapos mas maganda po yung daan dun ngayon kasi bagong gawang kalsada dun Kaya dito may mga lubak din dito mga lods sa baba kasi ang lalaking sasakyan yung mga dumadaan dito Ito nga po pala mga kaibigan mga lods, yung Bicol Isarog, hindi sila kaskasero. Ramdam mo yung driver na hindi talaga kaskasero. Pero ito napaka safety talaga ng pagdadrive dito sa Bicol Isarog. Kasi alam nyo ba kung bakit mga kaibigan? Kasi nga mayroon po silang speed limiter. Bali hanggang 80 km per hour lang po yung takbo nila. Pag lumampas po doon kahit 81, 82, tumutunog na po, nagsisignal na po yung limiter.
At ang sabi ng driver na nakausap ko, pag hindi sila bumaba doon, mga 79, below 80 po, kailangan mga 10 seconds, maibaba mo na yon. Minsan nga, sobrang haba na daw yun. Mga ilang tunog pa lang, binababa na nila yung speed. Kasi kung hindi nila ibaba yon, may penalty po sila. Overspeeding po yun. Maaring explanation kung bakit ganon. Syempre, halimbawa, kung nag-overtake siya, kailangan niyang magmabilis talaga. Siguro yun, pwedeng explain yun. Tapos, pero kung lagi siya nag-overspeed, may penalty po na 1,000 ata yun eh. Nakalimutan ko, pero parang 1,000 yun. Tapos, pag lagi yun, syempre may suspinde. Kaya safety sumakay dito mga lods sa Bicol Isarog, kasi yun nga po, may speed limiter siya. Tapos yung mga driver talagang sanay na po dito, pauwi po ng Bicol. At ang isa pa pong nagustuhan ko rito sa Bicol Isarog ay ang kanyang GPS. Tapos matitrace kasi sa kumpanya nila kung bakit ang tagal nyo nakahinto sa isang lugar. Siyempre tatawagan yung driver kung anong problema. Kaya kung sakali man na may problema yung bus, may darating agad na rescue. Tsaka sa dami ng bus nila talagang hindi maubusan sila ng rescue. Kaya talagang maganda rin talaga sumakay dito mga lods sa Bicol Isarog. Ang dami nilang bus. Tapos isa pa pong meron sila yung CCTV. Bali talagang namomonitor po talaga yung galaw sa loob ng sasakyan dito po sa bus, dahil po sa CCTV nila. Kaya talagang safe na safe po tayo rito. Ito mga kaibigan, yung example ng speed limiter na tumutunog, may signal kasi lumampas siya ng 80 km/h, kaya binaba niya yung speed niya. Meron din po ritong CR sa loob, pero syempre hanggang ihi lang po ang pwede yung gawin doon. Tsaka pagkatapos nating umihi, plus lang, mando naman yung pindutan para hindi siya mangamoy sa loob. Tsaka may tubig na rin po yun. Pero syempre bawal gawin yung isang pangangailangan natin. Pero kung talagang di na natin kayang pigilan, pwede naman tayong mag-request sa driver na huminto at maghanap po ng CR para ilabas po ang ating pangangailangan. Meron din po ito mga lods na TV para malibang po tayo sa haba ng biyahe. Tapos meron din pong sounds. Pero ako kasi pag sa biyahe talaga ganito nakabus, di ako mahilig manood ng movie kasi mas gusto ko yung matulog sa haba ng biyahe. Yung sounds okay sa akin yun. Tsaka kung nasa likod ka, di mo masyado makikita yung sa TV kasi syempre nasa likod ka eh. Kaso ang gusto ko lang talagang sana mayroon dito sa Bicol Isarog yung charging port nila. Wala silang ganun eh. Siyempre sa haba ng biyahe, mahilig kang mag-games, nalilibang ka sa yung cellphone, sa may mga kausap ka. Halos 10 hours maigit yung biyahe, 10 to 12 hours. Tapos malulobat ka kung wala kang dalang power bank, syempre malulobat ka. Kaya sana mayroon silang charging port para naman kompleto na, hindi ka na syempre halimbawa kung mag-stop over tapos makikicharge ka, paano kung nakalimutan mo tapos umalis na yung bus ano yung cellphone mo ka, hindi ko alam kung paano gagawin, babalikan kaya. Eto na mga kaibigan, yung pangalawang stopover dito po yan sa Maynaga. Ito po yung depot nila, dito yung mga buong bus nila na hintuan talaga. Tapos nandito rin yung diesel nila, pakarga ng diesel. Dito rin yung ibang mga bus na sira. Ito ginagawa mga lads. Napakaraming bus pala rito sa loob ng nila,
Ito yata yung ano nila, Dipo. Eto na po pala mga lods, mga kaibigan, yung main office nila rito sa Bicol. Dito po yan sa Naga Camarines Sur. Malaking depot ito mga lods, kaya talagang sa tingin ko ito na yung pinaka main office nila. Tapos meron din silang kainan dun sa labas. Kaya kung nagpapakarga ng diesel tapos hihinto, kasi i-check pa to ng dispatcher kung ilan yung pasahero, eh pwede naman kayong kumain muna dun sa may labas. Ito po mga kaibigan, pagkatapos naming mag-stop over sa may Naga, magpakarga ng diesel, ito tuloy na naman po yung biyahe papunta po ng Legazpi. Ito, nasa may bandang Baaw na kami, inabot na kami ng ulan. May talagang safety magpatakbo yung driver kasi madulas yung kalsada, sakto lang yung takbuhan niya, kaya talagang okay sumakay dito mga lods sa Bicol Isarug. Pag ganitong maulan mga lods ang biyahe, talagang ang sarap matulog. Tapos yung upuan nyo sa bus na napili nyo ay yung Lazy Boy o na 2x2. Mayroon din silang 1x1. Mas maganda talaga yung napili na upuan, yung Lazy Boy. Kasi sa sobrang haba ng biyahe talagang relax ka, parang hindi ka pagod sa biyahe. Hindi ka tulad dati na yung upuan ko talagang yung tatluhan pa. Tapos hindi siya recline yung upuan, kaya talagang ang sakit, halos pagod na pagod ka sa haba ng biyahe. Kaya ito mga lods, mas okay na nire-recommend ako sa inyo yung Bicol Isarug na biyahe na pa Bicol, pa Maynila. Okay na okay siya sakyan, tapos masasarap pa yung mga hinihintuan nila, katulad po nung sa McDo. Tapos yung driver safety pa, may CCTV, may CR, tapos may speed limiter at iba pa. Kaya mababait din yung empleyado nila, yung mga driver. Nakakausap ko nga sila kaya talagang na-entertain ako sa biyahe. Safe din na mag-drive yung mga drivers dito mga lods sa Bicol Isarug. Kaya talagang komportable kayo sa layo ng biyahe na biyaheng Bicol Manila. Ang napapansin ko lang mga lods, kapag umuwi ako ng Bicol, kung hindi man maulan, may bagyo. Kaya talagang laging basa ang kalsada pag ako'y nauwi. Pero okay naman, enjoy talaga. Talaga nag-enjoy ako sa kada uwi ko ng Bicol. Siyempre para sa mga magulang ko, sa mga kapamilya ko. Tapos talagang siyempre di mo rin naman talaga maiwasang di umuwi sa ating pinanggalingan. Siyempre babalik-balikan natin yung ating pinagmulan, lalo na itong Bicol na napakaraming pwedeng puntahan, napakaraming pwedeng i-vlog. Hindi ko pa halos naubos dito eh. Sabi nga papa, kakatay kami ng palaka ngayon. Huwag mo na nakdali ng palaka, ikapit bahay natin katayin ko. Hinandali mo. So, sumitig to. Yaw nyo man sa BMC sa Naga. Kasi man pigsisildo. Oo, mahal bagang... Nag-uupa pa. Mahal bagang sildo kang public kaysa sa private. Ang private mura, ang public nasa 30 megit eh. Nagta-transfer nga ni isa hospital ng Makati yung anak. Ang private, murang sildo. Yan ang gusto ng anak ko dati na classic midtech, pero mas gusto niya ang classic. Gusto niya nga sana doktora, di naman kaya ng budget.
Di mo nga ni sa Diliman District Hospital. Kaso nanganak nga, ayaw kung naka-duty na ulit. Sabi ko, mag-nursing ka muna. Tapos, pag kaya mo na sarili mong paralin ng doktor ka, at least may ano ka ng medicine pa rin. Medicine ka pa rin konektado. Siman daw yung asawa, di ba? Pinupirang ka lang, hindi ka na ay bakit? May mga lugar na bawal ka. Persa, no? Oo.